Sa isang maliit na barong-barong sa tabi ng ilog, maagang nagising si Lyra. Tulad ng nakagawian bago pa sumikat ang araw, binubuhat na niya ang lumang timba ng tubig mula sa poso habang dinadaluyan ng pawis ang kanyang noo. Hindi siya tulad ng ibang dalaga sa lugar nila, hindi siya marunong maglagay ng pulbo. Hindi rin niya alam kung paano mag-ayos ng buhok na parang sa mga artista sa telebisyon. Mula pagkabata, sanay na siyang magtago sa anino ng katahimikan at iyon ang bilin ng kanyang ama bago ito pumanaw. Huwag kang magtiwala kanino man anak, lalo na sa mga lalaking may ngiti pero walang puso. Simula noon, naging kasabihan iyon ni Lyra sa sarili. Lahat ng lalaking makakasalubong niya ay parang pader na hindi dapat lapitan. Mula bata pa lang, matigas na ang loob niya, sanay sa gutom, sanay sa katahimikan. Ang mga kamay niyang manipis ay puno ng kalyo, ebidensya ng mga panahong naglalaba siya para sa ibang tao, nagbubuhat ng sako sa palengke o naglilinis ng mga bahay na hindi niya kailanman matutuluyang tirhan. Ngayon 22 taong gulang na siya, ngunit pakiramdam niya ay matanda na ang kanyang kaluluwa. Sa bawat gabing inuukit ng ulan ang bubong nilang yero, inuukit din ng mga alaala ang puso niyang ayaw nang maniwala sa pag-ibig. Ngunit kailangan niyang mabuhay. At para mabuhay, kailangang magpanggap iyon ang alam niyang tanging paraan para makalusot sa mundong walang awa sa tulad niyang mahina. Bitbit ang lumang bag na may punit sa gilid at isang resume na pinagawa lang niya sa computer shop. Naglakad si Lyra papunta sa malaking bahay sa dulo ng subdivision. Iyon ang mansyon ng pamilyang Del Monte, mayayaman kilala sa buong bayan, at ayon sa mga kapitbahay niya, mababait daw. Kung hindi ka mahina. Huminga siya ng malalim, pinilit pababain ang boses at inalala ang bagong pagkakakilanlang kailangan niyang gampanan. Lyra, bulong niya sa sarili habang inaayos ang cap na tinatakpan ang mahabang buhok. Simula ngayon, lalaki ka. Hindi na si Lyra kundi si Lyro. Nang marating niya ang gate, halos matulala siya. Ang bahay ay parang palasyo. May fountain sa gitna, mga sasakyang mamahalin sa driveway at mga bintanang kintab na parang salamin ng langit. Napahawak siya sa dibdib dahil sa kaba, pero naalala niya ang tiyan na kumakalam at ang upa sa barong-barong na duwe na kinabukasan. Walang atrasan, pindot ng doorbell. Ilang segundo lang bumukas ang pinto at lumabas ang isang matandang babae, maayos ang buhok, may perlas sa leeg at halatang may dugong alta. Si Doña Celestina Del Monte. Anong kailangan mo, tanong nito habang sinisipat siya mula ulo hanggang paa. Ako po yung nag-apply na hardinero. Ma'am, mahinang sagot ni Lyra, pilit pinapababa ang boses para hindi halatang babae. Hardinero, parang hindi naman bagay sa'yo. Mas mukha kang... Maselan ani Doña Celestina na may halong pagdududa sa tono. Ngumiti si Lyra kahit nanginginig ang tuhod. Mahilig po akong magbuhat ng mabibigat, ma'am. Sanay po ako sa trabahong lalaki. Tahimik lang ang matanda ng ilang segundo bago tumango. Sige, papapasukin kita. Pero tandaan mo, hindi ako nagtitiyaga sa mga tamad. Pagpasok niya sa loob ng bahay, halos mapanganga siya. Ang kisame ay puno ng kristal, ang sahig ay sobrang kintab na pwede kang magsalamin, at ang amoy ng pabango ay parang galing sa ibang mundo. Para siyang inilipat mula sa lupa papunta sa langit, ngunit alam niyang kahit gaano kaganda ang paligid, siya pa rin ang dumi sa gitna nito. Habang iniikot siya ni Doña Celestina, narinig niya ang mga yapak sa hagdan. Nang tumingin siya, bumaba ang isang lalaki, matangkad, maamo, pero matalim ang mga mata. Nakasuot lang ng simpleng white shirt at gray shorts, ngunit lutang na lutang ang tindig at tikas. Lola, sino to, tanong ng lalaki habang nakakunot ang noo.
Yan ang bagong hardinero, sagot ni Doña Celestina. Pero duda ako kung kaya niyang magtrabaho. Ngumiti si Lyra at tumango bilang respeto. Ako po si Lyra, sir. Kaya ko pong magtrabaho kahit ano pa po. Tinitigan siya ng lalaki ng matagal para bang sinusuri ang buong pagkatao niya. Lyra ha, ngumiti ito ngunit may biro sa mata. Well, welcome. Ako nga pala si Rafael Del Monte. Ako ang bahala sa'yo habang wala si Lola. Napalunok si Lyra. Sa unang beses, mula nang mamatay ang kanyang ama, may isang lalaki ulit na tumingin sa kanya, hindi bilang kaaway, kundi bilang tao. Ngunit sa ilalim ng ngiti ni Rafael, naroon ang delikadong bagay na matagal nang iniiwasan ni Lyra, pakiramdam ng pagkatunaw ng pagtibok ng puso na matagal nang natulog. At sa sandaling iyon, hindi niya alam kung mas dapat ba siyang matakot o matuwa. Dahil sa unang pagkakataon, may boses sa loob niya na bumubulong, baka ito na ang simula ng lahat ng hindi niya inasahan. Mainit ang umagang sumunod. Ang unang araw ni Lyra o ni Lyro, gaya ng pagkakakilala sa kanya ng lahat sa mansyon ng mga Del Monte. Maaga pa lang ay naroroon na siya sa malawak na hardin, hawak ang tabo at timba na kaluhod sa lupa habang abala sa pagbubunot ng mga damo. Ang amoy ng basang lupa ay humahalo sa amoy ng bagong gupit na damo at ang araw ay nagsisimulang sumilip sa pagitan ng mga dahon. Pawisan siya, ngunit magaan ang pakiramdam niya. Kahit papaano may trabaho na siya. Kahit sandali lang hindi siya magugutom. Habang nakayuko siya at pinipilit bunutin ang matigas na ugat ng damo, biglang may malamig na boses na tumawag sa likod niya. Hoy, baka mamaya pati buong halaman binubunot mo na. Napalingon si Lyra at halos mapatili nang makita si Rafael nakatayo nakasandal sa haligi ng gazebo, nakatupi ang mga braso at may ngiting halatang ng aasar. Sir, hindi po damo lang po yung tinatanggal ko, sagot niya agad, halos mabasag ang boses sa kaba. Hindi ka gumamit ng gloves, tanong nito habang lumalapit. Wala po akong gloves, sir. Okay lang naman po, sanay naman ako. Napailing si Rafael. Sanay? Ang dumi-dumi ng kamay mo. Parang batang naglaro sa putikan. Ngumiti siya bahagyang yumuko at inabot ang pisngi ni Lyra para punasan ng daliri ang bahid ng lupa roon. Napaatras agad si Lyra, ramdam ang biglang pag-init ng kanyang mukha. Sir, huwag niyo pong hawakan yan. Madumi yan, halos pasigaw niyang tugon habang pinupunasan ng likod ng kamay ang pisngi. Ngumisi si Rafael, halatang natutuwa sa reaksyon niya. Aba, defensive. Akala mo naman may masamang ibig sabihin yung ginawa ko. Wala po akong sinabi. Basta, huwag niyo na lang akong hawakan. Tumawa si Rafael, isang tawang malambing pero nakakaloko. Sige na nga, basta galingan mo yan, Lyro. Gusto kong makitang malinis tong garden bago mag-lunch. Tumalikod siya at naglakad paalis habang si Lyra naman ay napabuntong hininga, sabay bulong sa sarili, aba, akala mo kung sino? Ang gwapo nga pero nakakainis. Lumipas ang ilang oras. Habang nagpupunas siya ng pawis, may narinig siyang boses mula sa likod. Babae, malambing pero may halong yabang. Sino yang mukhang dugyot sa hardin? Paglingon ni Lyra, tumambad ang isang babaeng parang galing sa fashion magazine. Maputi manipis ang damit, halos makikita na ang tiyan sa sobrang iksi. Siya si Camille, anak ng pinsan ni Rafael, na matagal nang tumatambay sa mansyon. Bagong hardinero po ako. Ma'am, mahinang sagot ni Lyra habang pilit nilalayo ang tingin. Hardinero. Ganyan pala hitsura ng mga hardinero ngayon. Akala ko dapat mukhang lalaki, tugon ni Camille na may kasamang mataray na tawa. Baka po lalaki nga ako, balik ni Lyra, pilit pinapababa ang boses. Napataas ang kilay ni Camille. Lalaki? Mas makinis ka pa sa akin. Nako, siguradong hindi tatagal yan dito. Rafael lang din ang papahirapan mo.
Camille, sigaw ni Rafael mula sa veranda. Huwag mong istorbohin ang tao. May trabaho siya. Napangiwi si Camille at tumalikod, pero bago umalis ay sinamaan muna ng tingin si Lyra. Pag may sinabi ka tungkol sa akin, siguraduhin mong kaya mong panindigan ha. Naiwan si Lyra sa gitna ng hardin, pinipigilan ang sarili na hindi mapangiti. Grabe ang arte ng babaeng yon. Parang konting hangin lang lilipad. Bago pa siya makapagsimula ulit magbunot, naramdaman niyang may malamig na bagay na tumama sa balikat niya. Isang baso ng juice. Si Rafael nakangiti nakatayo sa lilim ng puno. Para sa'yo. Pampalamigan niya habang iniaabot ang baso. Baka mamaya ma-heat stroke ka dyan. Tinanggap ni Lyra ang juice pero hindi siya tumingin. Salamat po sir. Pero hindi po ako sanay sa mga ganito. Ganito tanong ni Rafael, nakataas ang kilay. Aba, juice lang yan, hindi alak. Hindi po yun. Hindi ako sanay na may mabait. Sandaling natahimik si Rafael. Pagkatapos ay ngumiti, hindi na nangaasar. Sanay ka kasi laging mag-isa, no? Hindi sumagot si Lyra. Tumingin lang siya sa mga halamang kakadilig, sa kapilit ngumiti. Trabaho lang po sir. Walang personalan. E paano kung gusto kong maging personal biro ni Rafael sabay kindat? Napahinto si Lyra. Napatingin sa kanya tapos biglang ibinalik ang tingin sa lupa. Sir, baka mabasa kayo ng host. Okay lang. Basta ikaw ang basa sabay ako. Ha? Napatingin siya bigla at doon na siya nakita ni Rafael ang mga pisngi nitong mapula, ang buhok na dumikit sa noo sa pawis at ang mga matang pilit nagtatago ng ngiti. Tumawa siya, bahagyang iniiling ang ulo. Alam mo, Lyra, ang hirap mong hindi pansinin. Pagkaalis ni Rafael, napaupo si Lyra sa damuhan, hawak ang baso ng juice na malamig pa rin. Ramdam pa niya ang tibok ng dibdib niya mabilis. Parang may musika na naririnig lang ng puso niya. Ang hirap mong hindi pansinin, bulong niya sa sarili paulit-ulit. Bago tuluyang ngumiti nang hindi niya namamalayan. Mabilis ang pagtakbo ng mga araw sa mansyon. Sa bawat umaga, si Lyra ay gumigising ng maaga upang linisin ang hardin. At sa bawat hapon, palaging naroon si Rafael, laging may ngiti, laging may biro, laging nandoon para manggulo. Sa una, inis lang ang nararamdaman ni Lyra, pero habang tumatagal, napapansin niyang hindi na ganoon kabigat ang bawat araw kapag naririnig niya ang tawa ng lalaki. Sa bawat salitang binibitawan ni Rafael, may init na unti-unting sumusunog sa pader na itinayo niya sa sarili. Ngunit kahit pa ganoon, pinipigilan niya. Hindi siya maaaring mahulog. Hindi siya dapat magpakatanga. Dahil sa sandaling malaman ng kahit sino ang totoo tungkol sa kanya, lahat ng ito ay mawawala. Isang hapon habang naglilinis siya ng pool, lumapit si Camille. Nakasuot ito ng bestidang kulay rosas na halos hindi kayang takpan ang mga binti. Sa mga mata nito may halong galit at pagmamataas. Aba, ikaw na pala ang paboritong alaga ni Rafael ha, sabay tikwas ng buhok. Napatingin si Lyra, tinuloy lang ang pagwalis ng mga dahon sa tabi ng pool. Wala po akong alam dyan, ma'am. Trabaho lang po. Trabaho. Ang tawag mo bang trabaho? Yung panlalanding ginagawa mo. Akala mo hindi kita napapansin. Tuwing nandyan si Rafael, bigla kang nagiging masipag, masyadong nagpapakita. Huwag mong isipin na mananalo ka sa akin, ha? Hindi niya napigilan ang sarili. Hindi ko po kailangan manalo. Wala naman pong laban. Wala akong pake kung may gusto kayo kay Sir Rafael, basta ako nagtatrabaho lang. Ngumiti si Camille, pero ang ngiting iyon ay puno ng lason. Tingnan na lang natin kung mananatili ka pa rito kapag nalaman nila kung sino ka talaga. Nang marinig iyon, biglang nanlamig ang mga kamay ni Lyra. Gusto niyang magtanong kung ano ang ibig sabihin ni Camille, pero mabilis itong lumakad palayo, nakataas ang baba. Kinagabihan, habang naglalagay siya ng mga halaman sa gilid ng veranda, lumapit si Rafael.
Nakasuot ito ng itim na polo, bagong ligo at amoy pabango na halos ikahilo niya. Uy, ang sipag mo pa rin kahit gabi na. Hindi ka ba napapagod? Hindi po sanay naman ako, sagot niya habang hindi tumitingin. Lyra, mahinang tawag ni Rafael. Bakit ba parang lagi kang may tinatakbuhan? Napatingin si Lyra, nagulat sa bigat ng tanong. Wala po. Ganito lang po talaga ako. Hindi. Iba ka. Parang laging may nakaharang sa pagitan natin. Sir, huwag na po nating pag-usapan yan. Baka mapagalitan pa ako ni Doña Celestina kapag nakita tayong nag-uusap. Napangiti si Rafael. Huwag kang mag-alala, ako bahala sa'yo. Ngunit bago pa siya makasagot, biglang bumaba si Doña Celestina mula sa hagdan. Ano tong naririnig ko, Rafael? Bakit nandito ka pa sa labas? At itong hardinero mo ay nagtatagal pa rin. Lola, nagtatrabaho lang si Lyra, mahinahon niyang sagot. Trabaho? O baka naman niloloko mo na naman ang sarili mo? Tiningnan ng matanda si Lyra ng mariin. May kakaiba sa batang to. Hindi ako mapakali sa tuwing nakikita ko siya. Napalunok si Lyra, pinipilit panatilihin ang kalmadong mukha kahit nanginginig ang loob niya. Pasensya na po. Ma'am, aalis na po ako. Hindi ka aalis hanggat hindi ko nalalaman ang totoo, sagot ng matanda. Rafael, tawagin mo ang mga katulong. Suriin ang kwarto ng batang iyan. Lola, sigaw ni Rafael pero huli na. Dumating na ang dalawang katulong at ilang sandali lang ay bitbit na nila ang isang lumang bag. Binuksan iyon ni Doña Celestina. Nahulog mula sa loob ang ilang piraso ng lumang damit, isang panyo at isang maliit na suklay. Kasunod nito, nahulog ang isang lumang litrato, larawan ng isang batang babae na nakatali ang buhok. Tahimik ang lahat. Liro, mahinang tawag ni Rafael. Ikaw to, hindi na siya nakasagot. Ramdam niya ang pamamanhid sa kanyang katawan. Dahan-dahan niyang tinanggal ang sombrerong suot at kasabay nito ay bumagsak ang mahaba niyang buhok sa balikat. Babae ka, bulong ni Doña Celestina, halos hindi makapaniwala. Babae ka pala ulit ni Rafael, pero iba ang tono, hindi galit, kundi gulat, may halong pagkabigla. Pasensya na po, garalgal ang boses ni Lyra. Wala po akong intensyon manloko. Kailangan ko lang po ng trabaho. Hindi po ako tatanggapin kung sinabi kong babae ako. Tahimik si Doña Celestina pero ang mga mata nito ay puno ng pagdududa. Kung ganoon, bakit mo kailangang magpanggap? May tinatakasan ka ba? Wala po. Gusto ko lang po mabuhay, sagot niya halos pabulong. Tumalikod ang matanda at naglakad papunta sa hagdan. Simula bukas umalis ka na rito. Ayokong may kasinungalingan sa loob ng bahay ko. Lola, huwag naman, mabilis na tugon ni Rafael. Hindi niya kasalanan na kailangan niyang magpanggap. Ako na ang bahala sa kanya. Kung gusto mo, aalis na lang ako kapag hindi mo siya mapapatawad. Napalingon si Doña Celestina, halatang nagulat sa sinabi ng apo. Ikaw, iiwan mo ako para sa kasambahay. Tahimik lang si Rafael. Pero sa titig niyang iyon, ramdam ni Lyra ang isang bagay na hindi pa niya kailanman nakita sa kahit sinong lalaki, tunay na pag-aalala. Lumapit si Lyra, nanginginig ang mga kamay. Sir, huwag niyo pong gawin yan. Ako na lang po ang aalis. Ngunit bago pa siya makalapit, biglang bumuhos ang ulan. Malalakas, mabibigat, tila sinasalamin ang bigat ng mga salitang bumagsak kanina. Tumakbo si Lyra palabas ng bahay basang-basa, habang si Rafael naman ay sumunod, tinatawag ang pangalan niya. Lyra, sandali lang. Huwag kang aalis. Pero hindi siya lumingon. Sa ilalim ng ulan, bumagsak ang lahat ng itinago niyang katotohanan. At kasabay nito, bumagsak din ang mga luha na matagal niyang pinigilang umagos. Sa loob ng mansyon, nakatanaw si Doña Celestina sa bintana, hawak ang litrato. Babae nga bulong nito, ngunit may ngiti sa gilid ng labi, ngiting. May ibig sabihin,
na si Lyra pa lang ang hindi nakakaintindi. Malakas pa rin ang ulan ng gabi ring iyon. Sa gitna ng dilim, naglalakad si Lyra sa gilid ng kalsada basang-basa, nanginginig sa lamig at takot. Wala siyang payong. Wala ring direksyon, tanging ang tibok ng puso niya ang naririnig sa bawat hakbang. Sa isip niya, paulit-ulit ang mga salitang binitiwan ni Doña Celestina. Ayokong may kasinungalingan sa loob ng bahay ko. Masakit pero alam niyang iyon ang kapalit ng kanyang kasinungalingan. Habang naglalakad, biglang huminto ang isang itim na kotse sa tabi niya. Bumukas ang bintana at tumambad ang pamilyar na mukha si Rafael, basang-basa rin halatang hinanap siya. "Sumakay ka, Lyra. Ang lakas ng ulan. Baka magkasakit ka, malumanay," nitong sabi. Umiling siya. "Wala na tayong dapat pag-usapan, sir. Wala na rin akong karapatang bumalik. Hindi mo kasalanan na kailangan mong magsinungaling para mabuhay," sagot ni Rafael, sabay labas ng kotse para lapitan siya. "Pero kasalanan ko kung pababayaan kitang masaktan ngayon. Sir, please, wag niyo akong kaawaan. Hindi kita naaawa." "Nag-aalala ako," marahang sabi ni Rafael bago niya hinawakan ang kamay ng dalaga. "Lyra, ayokong mawala ka." Hindi na siya nakapalag. Hinila siya ni Rafael papasok sa kotse. Habang umaandar sila, tahimik lang si Lyra nakatingin sa labas habang patuloy na bumabagsak ang ulan sa salamin. "Bakit mo to ginagawa?" tanong niya ng mahina. "Dahil gusto kong maprotektahan ka. Dahil gusto kong makilala kung sino ka talaga, hindi kung sino yung pinapakita mo sa mundo," sagot nito. "At dahil mahal kita, Lyra." Napatigil siya. Para siyang natigilan sa gitna ng ulan. Ang salitang mahal ay matagal nang hindi niya naririnig. Parang nakalimutan na ng mundo kung ano ang ibig sabihin noon, pero ngayong gabi narinig niya ulit mula sa taong dapat ay galit sa kanya. Pagdating nila sa lumang bahay na tinitirhan ni Lyra, tahimik na lumabas si Rafael, kinuha ang payong at binuksan iyon para sa kanya. "Pasensya na kung pinakialaman kita," sabi nito habang pinupunasan ang buhok ng dalaga gamit ang panyo. "Pero kung may dapat man akong sisihin, ako yon dahil hindi kita agad nakita." "Wala kang dapat sisihin. Lahat ng ito ako ang may gawa," mahinang tugon ni Lyra, pero sa unang pagkakataon, hindi na niya mapigilang lumuha. "Lyra?" tawag ni Rafael habang dahan-dahan niyang hinawakan ang pisngi nito. "Hindi mo kailangang magtago. Hindi mo kailangang maging matatag palagi. Hayaan mong may magmahal sa'yo kahit mahina ka." "Baka pagsisihan mo," mahina niyang sabi. "Mas pagsisisihan ko kung palalampasin kita," sagot nito sabay yakap sa kanya. Sa yakap na iyon, tila nawala ang bigat ng mga taon ng pagtatago, ang takot na binuo ng kanyang ama at ang pader na inilagay niya sa pagitan ng sarili at ng mundo. Kinabukasan dumating si Doña Celestina sa bahay ni Lyra. Nakasuot siya ng puting bestida, may hawak na payong at isang ngiti na hindi inaasahan ng dalaga. "Lyra, pwede ba tayong mag-usap?" Tahimik na tumango si Lyra. Umupo sila sa harap ng maliit na mesa. Tahimik muna ang matanda bago nagsalita. "Noong una, akala ko niloko mo kami. Pero nang makita ko kung paano ka hinanap ni Rafael sa gitna ng ulan, naisip ko, baka ako ang mali." "Pasensya na po, ma'am," sagot ni Lyra halos pabulong. "Hindi ko po gustong manloko. Alam ko. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Sa totoo lang, napahanga mo ako. Ilang babae na ba ang kaya pang tumindig ng walang inaasahan? Wala akong anak na babae, Lyra, at siguro kaya kita pinangungunahan dahil natatakot ako na baka saktan mo ang apo ko." Ngumiti si Lyra, nangingilid ang luha. "Hindi ko po siya sasaktan. Pero kung kailangan kong lumayo para maprotektahan siya, gagawin ko." "Hindi mo kailangang lumayo," sabi ng matanda. "Ang kailangan mo lang maging totoo. Dahil minsan, yung mga sugatan, sila pa ang may kakayahang magpagaling ng iba."
Pagkaalis ni Doña Celestina, dumating si Rafael, may dalang maliit na kahon. Para sa'yo, anya. Buksan mo. Nang buksan iyon ni Lyra, nakita niya ang isang simpleng kwintas na may pendant na hugis dahon. Bakit ito, tanong niya? Dahil kahit ilang ulit mong tanggalin, babalik pa rin yan sa'yo. Gaya ko. Napatawa si Lyra pero sa likod ng tawa naroon ang kabog ng pusong matagal nang nakatali sa takot. Ngayon tila unti-unti nang napapalaya. Makalipas ang ilang araw, bumalik siya sa mansyon. Hindi na bilang hardinero kundi bilang si Lyra, isang babaeng totoo sa sarili. Ang mga katulong ay ngumiti sa kanya at maging si Doña Celestina ay sinalubong siya ng yakap. "Welcome home," sabi nito. Habang naglalakad sa hardin, huminto si Lyra sa ilalim ng puno kung saan unang nagbiro si Rafael sa kanya. "Sir," tawag niya. Nilingon siya ni Rafael, ngumiti. "Sir na naman. Hindi ba pwedeng Rafael na lang?" Ang hirap sanayin, natatawang sagot ni Lyra. "Masasanay ka rin," sabi ni Rafael habang nilapitan siya at hinawakan ang kamay nito. "Basta, huwag mo lang akong layuan ulit." Tumingala si Lyra. Tinanaw ang langit na ngayon ay maliwanag na. Wala nang ulan, wala nang takot. Tanging ang araw na unti-unting sumisikat at ang kamay ni Rafael na hindi na niya binitawan. "Hindi na ako lalayo," bulong niya. "Hindi na ako magtatago." At sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, ang ngiti ni Lyra ay hindi na para magtago ng sakit, kundi tanda na siya ay tunay ng malaya. Lumipas ang ilang buwan mula nang bumalik si Lyra sa mansyon ng mga Del Monte. Marami nang nagbago. Ang dating malawak na hardin na puno ng damo ay ngayon ay tila paraiso ng mga bulaklak. At sa bawat sulok nito may mga alaala ng tawa ng mga simpleng sandali ng pag-ibig na unti-unting namulaklak sa gitna ng mga sugat. Si Doña Celestina ay tila mas naging masigla, madalas na ngayon ay nakangiti habang nagmamasid sa kanila ni Rafael na magkasamang nagtatanim ng bagong halaman tuwing umaga. "Aba, parang mag-asawa na kayo," biro ng matanda habang pinapaypayan ang sarili. "Hindi pa po, Lola," natatawang sagot ni Rafael. "Pero baka malapit na." Napatigil si Lyra, napatingin sa kanya at bago pa man siya makapagsalita, marahan siyang hinawakan ni Rafael sa kamay. "Hindi ko na kayang hintayin pa ang tamang panahon," sabi nito. "Kasi para sa akin, tamang panahon na tuwing kasama kita." Rafael, mahina niyang tugon, hindi alam kung matatawa o iiyak. "Ang drama mo." Ngumiti lang ang lalaki, inilabas mula sa bulsa ang isang maliit na kahon at binuksan iyon sa harap ng matanda. "Lola, baka sakaling gusto mong maging saksi ulit," biro niya, ngunit halatang kabado rin. "Lyra, alam kong hindi maganda ang simula natin. Alam kong marami kang pinagdaanan at marami rin akong pagkukulang. Pero kung papayag ka, gusto kong buuin ang lahat ng kulang sa atin. Gusto kong ikaw ang tahanan ko." Natulala si Lyra, halos hindi makapaniwala. Lahat ng ingay sa paligid ay tila nawala, ang huni ng mga ibon, ang ihip ng hangin, pati ang pagpaypay ni Doña Celestina. Tanging ang tibok ng puso niya at ng lalaking nasa harap niya ang naririnig niya ngayon. "Hindi ko alam kung karapat-dapat ako," sabi niya, nangingilid ang luha. "Hindi ko kailangan ng perpektong tao, Lyra. Ang gusto ko yung totoo. At ikaw yon." Napangiti siya, napahawak sa dibdib habang nanginginig ang labi. "Kung ganon, sige." "Oo," hagulat ni Rafael para bang hindi agad makapaniwala. Sinabi kong, "Oo," ulit ni Lyra sabay ngiti. "Lyra, anak," nang napasigaw si Rafael sa tuwa, sabay yakap ng mahigpit sa dalaga habang si Doña Celestina ay pumalakpak ng malakas. "Ay salamat Diyos ko, makakatulog na ako ng payapa. Akala ko tatanda na akong walang apo sa tuhod." Ang buong bahay ay napuno ng tawanan. Maging ang mga kasambahay ay sumilip mula sa pinto sabay palakpakan.
At doon nagsimula ang paghahanda para sa kasal, simple lang, walang engranding dekorasyon pero puno ng puso. Ang bulaklak sa hardin mismo ni Lyra ang ginamit bilang dekorasyon. Sa araw ng kasal, maliwanag ang langit at ang hangin ay banayad na humahaplos sa balat. Si Lyra ay nakasuot ng puting bestida na hiniram ni Doña Celestina sa kaibigang mananahi at sa ulo niya ay nakasuot ang maliit na korona ng mga bulaklak mula sa hardin, ang parehong hardin na minsang tinubuan ng damo noong una siyang dumating. Habang naglalakad siya papunta sa altar na itinayo sa gitna ng hardin, nakita niya si Rafael na nakatayo nakangiti, ngunit halatang nangingilid ang luha. Hindi ako iiyak, bulong ng binata sa sarili. Pero ang ganda mo kasi. Paglapit ni Lyra, binigkas ng pari ang mga salitang matagal na niyang pinapangarap. Marinig mga salitang hindi tungkol sa trabaho, hindi tungkol sa pagtakbo, kundi tungkol sa pag-ibig. Sa araw na ito, dalawang pusong pinagtagpo ng tadhana ay magiging isa. Nang sabihin ng pari, "You may now kiss the bride," halos sabay silang natawa. "Bakit parang kinakabahan ka?" bulong ni Lyra. "Kasi baka magising ako." At panaginip lang pala ito, tugon ni Rafael bago marahang hinalikan ang labi ng dalaga. Palakpakan, tawanan at sigawan ng tuwa ang umalingaw sa buong mansyon. Si Doña Celestina ay nagpunas ng luha, sabay sabing, "Mission accomplished." Matapos ang kasal, habang lumulubog ang araw, naglakad sina Lyra at Rafael sa tabi ng hardin. Ang hangin ay malamig, ang mga ilaw mula sa veranda ay kumikislap, at ang mga alitaptap ay tila nakikisayaw sa paligid. "Alam mo, noong una kitang makita, akala ko istorbo ka lang," sabi ni Rafael habang nakangiti. "At ako, akala ko mayabang ka," balik ni Lyra na natatawa. "At ngayon, siguro tama ang tadhana." Tumigil si Rafael, hinawakan ang mukha ni Lyra at marahang sinabi, "Wala nang maskara, wala nang pagtatago. Simula ngayon, ikaw na lang. Tayo na lang." Ngumiti siya at sa ilalim ng langit na puno ng bituin, sabay silang tumawa. Sa dulo ng bawat sugat, sa likod ng lahat ng takot, naroon ang pag-ibig na hindi kailangang perpekto, pag-ibig na marunong magpatawad, pag-ibig na marunong maghintay. At habang naglalakad silang magkahawak kamay sa gitna ng hardin, may isang bulong na sumabay sa hangin, tahimik, ngunit totoo. "Sa wakas, nakauwi na ako."